Talbos kamote. Oo. Kita kami ni Jasper ta ka. Sa gym. Ay ay ay. Biglang ako sabaw lambungan. Nagbibintas ni di ko ayo. Nagimasen. Dali di ka na, tanong pumigsa ka. Oo. Yan, ang jacket, kahit ko na alsem nga talaga. Pirmi nga alsem. Ay, ay, ay. Di na alsem na may nga ako, pamparunaw di kita ba? So hilig ko ata, alsem. Alsem ba ka na to eh? Salmon, pebo, the best adi ay. Pwede ay, good oil, yung oil na pintas. At Amerikano pa kanam. Anak kaya mangan. Karne. Di ka gym ko ka nakasampit ijayan. Di na tarabitab nga sa batik tumanan na sunduak tumanan. August di awin na. Doktor di ay. Dati kaskas yan. Yan, sobrang na sa laing na. Di mo. Sina tayo kinibaki na. Di trabaho na kasi na malaking niyak ng mga agbayag. Mo muna. Agud problema ti na. Awan na tatan ni sana. Padami sa anak da. Di asawa na to director ti ko. Nurse. Kasla kangkong natin yun. Dati kada og gutam ka umado. Nagkuagal di pa magbuta mo nagbuta pero Ni, nagpintas. Nagpintas si Rod. Nakaayot ang Andi ko na dano hamo nga gym imot. Kasi bayabas. Andiyan ang gym imot ka tubo nga tubo. Aga nagtakimayat kung Isang raga. Hindi mag nang Koreana bait nang mga anak kayo Baguio ata namin marod na isa. Aman ka nagpapatawa mo kanya sino kakapay ka ng mama amin. Saan itatangko yung mura na Jay ko ha? Ilimay saya. Ora jadi maglabas. Tarong, pechay, sige. Agala-dalata. Hanang nga imot. Hindi lang, no, nagpakaro di sa akin nga makapagnadi. Sibugan nyo mga arod, kunak. Pero dati pa. No, sige lumabas diya, pandag agad. Tarong, pechay, okra. Hangang na imot di airpot ko. Ala ka, mana. Gamtatang sa balik tiyempon. Tanabaran. Sliding kaya na tatahan. Nagbahara dyan tayo, permi. Kalau jalaw nyon. Yun ano kami jalaw. Ay. Kaya na bit pa nga na stroke man eh. Hindi yan pinangawig ko eh. Sabi nila lalaki kin bagati ka na. Damari-rik na siya eh. Giron to ko natulid ton ka di pala. Di pala nga ako Bagya kabagis ko ka madlaw na nga maulaw. Ay, taray na ospital. Ay. Biyag. May isang nagsisidok kasama eh. Jay ni Kian, Jay may duwa nga babae. Iburidad ko king Jay panganay. Kaya darato yung dadatoy. Jay no Jay likod. Hindi kaya tadaaso kurada. Ay, Hindi da kaya't kami tamo narugit. Ano da kastoy ko nagkapuanan na. Jay ko Jay sa Jay karuba ko nakta handa nga kanan. Handa nga kanan no ibaga nga Jay danti mula Jay nga kastoy. Nakukutong. Diyan ko mo te. Next week day of kunto to na may ipakita to gimana yung Arubayan.
Paigid ko pa yung dalusak pa basit. 1 week ang awan sa ko eh. Pag birthday amat. Birthday kilaban ni Pacquiao. Ay, turwe. Nabigayan ko lang. Sabado. Baka makapanak di ko ah. Di pa nangalamiti ko ah, kalding. Ay, Baka makapanak. ito ang mga Sur- Bueno. Hindi kaya ko sa bigyan ko. Lagi mo si kinilaw nga naramid ng saka. Baka ibak na ko yung iwanang nuka. Yang daw. Basta next week mapanang mga labas imit nga pangkilaw. Gusto na. Nakatitir na naman mo. Ay, so di nga rod. Tunga baga nga rod. Bari may katuloy pa lapay na nagtunutan. Yang nga tininuman nga ako ah. Pampanyog. Pangalan na nga eh. Gumagatan ni Christy pa. Siput City? Oh, okay. Subog tingin. Sige, fresh niya. Si agdamaga man nung dyan eh ko ah. Nadigay kami ng pang komersyal eh. Hawa kami nga ka eh. Ay. Usag pa check up dati PSA na. Ayun. Ay. Masa? Wen, mante. Ano ang saan sampat? Sabi eh. 12. Baka tuno parbangon, mapanak di kini Pacquiao. I-practice na. Ito na yung ating talbos kamote oh. Di ba? Ang dami dito sa California oh. Pero mahal to oh. Hindi may ulam na tayo. Di ba? Sa bawak siguro yung ko ah. Dati patak siya eh. Ada patak jay. Baka ngin man pang no kasi ko mga basit. Mangilang bunga pangrabiik. Hindi. Yeah, nakaano na naman tayo ng ulam. Di ba? Libreng ulam na naman tayo. Oh, talbos kamote. Di ba? Oh. Mahal dito sa California ang talbos kamote, yan. Mga $6, mga ganyan. Oo, lahat. Kaya okay. Mabuti may malunggay kami dyan, oh. Di ba? May malunggay, yan. Kompleto talbos kamote, oh. Yan tayo, bagam lang tagpaimbag. Tayo, bagak turot tag niya na ano ka. No makasurot. Papigsapay ko na. Yan tayo.